Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At uh, una po ay ikaw sa ating Panginoon sa pagkakataon na binigyan niya sa akin na makabahagi po na mixing mensahe mula sa banal na kasulatan na tingin ko po ay napapanahon sa mga oras na ito. At nawa sa mga nakikinig ngayon sa oras na ito ay hibuin ng Diyos ang inyong mga puso at isipan at bigyan kayo ng unawa ng sa ganun ay lubusan nating maunawaan ang kalooban ng Diyos sa sangkatauhan. Ito yung maiksing mensahe lamang po para sa ating lahat. At uh, sa ating panimula, nais ko pong basahin sa inyo ang nasusulat po sa aklat ni Jeremias, uh, kapitulo uh, 16, verse 4 po. Sa salin po ng salita ng Diyos, contemporary Bible version. Ang sabi po dito, mamamatay sila lahat, mamamatay sila dahil sa malubhang karamdaman. Walang magluluksa sa kanila o maglilibing ng mga bangkay nila. Kakalat ang mga bangkay nila sa lupain na parang mga dumi. May mga mamamatay sa digmaan at ang gutom at ang mga bangkay nila kakainin ng mga ibon at mababangis na hayo. At bilang susunod pa po sa isa pang talata na, na related po sa unang talata na binasa natin, dito po sa si Remes pumuli, chapter 25, verse 33, ito po ang sinasabi. Ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila hindi tataguyan o dadam, dadampot, dadamputin man o ililibing man. Sila magiging dumi sa ibabaw ng lupa. Bate po sa talatang nabasa natin mga kapatid ay nakakatakot po ang hula po ni Propeta Jeremias. Nasabi po, narating ang araw na sila mamamatay sa malubang kamatayan at sa kanilang walang tatangis o walang funeral service na mangyari. At hindi sila ililibing pag sila yung namatay. Kung ating pumamastan at obserbahan po ang ating panahon sa nangyari ngayon, ay natutupad at nangyari po ang banal na hula po ni Jeremias mula po sa ating iisa at dakilang Diyos na buhay. Marami na po sa ating simula pa noong nakaraang taon dahil sa pandemya dinaranas natin, na pag namatay po ay within one day ay ginikrimik na po at wala ng panahon upang ang pamilya po ay makiramay, pagtangisa ng kanilang mahal sa buhay o makapiling mat, makasama sa ilang araw ang nalabi ng kanilang mga mahal sa buhay. Sila diretsyo ng kinikrimik at wala nang pwedeng dumala o magkita-kita pa kagaya dati. Hindi nabibigyan ng parangal ang nalabi o yung katawan nung namatay. Kaya hindi ho biro-biro po ang sinasabi po ng Biblia seryosohin po natin to mga kapatid. Kung ito'y nahula, wala tayong magagawa. Kung di tanggapin natin na ito'y mangyayari at matutupad kung sa panahon natin ngayon. At sa kabila nito, bagamat masama ang panahon, ay purihin ang ating Panginoong Heso Kristo. Ang warning dito, mag-ingat po tayo. Huwag natin gawing biro-biro at uh, kalabanin ng Diyos na lalabas tayo na hindi naman essential o hindi naman kailangan. At yung nakailangan mo nang hindi mo na tayo magkita-kita dahil sa kulang ito bilang katuparan, gawin po natin mga kapatid. Dahil napakahirap po na ang isang mahal mo sa buhay, ang asawa mo, o ang anak mo, kapatid mo, magulang mo, o pinsan mo, o mahal mo sa buhay, yung sino paman. Pag namatay, hindi mo man lang masilip ang kanyang huling labi, na hindi ka makaramay sa kanilang pamilya, na hindi mo maiyakan ang kanyang katawan. Dahil ito ay pinagbabawal na po ngayon at derecho cremation. Ang masama pa nito ay quarantine yung mga nakasama nito na ito, ng 14 days na hindi ka pwedeng namabas. Masasabi po natin din ngayon sa pano natin ngayon na mga kapatid ay napaka delikado. At nangyayari na po at natutupad ang mga hulang ito. Bilang huling talata po na aking babasahin dito po sa ikalawang Timoteo kapitulo 3 versikulo 1. Ito po naman ang sabi po sa hulang ni Apostol Pablo sa darating na panahon na dapat alamin mo ito na sa huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Mapanganib na po ang nangyayari ngayon mga kapatid kung ating oobserbahan sa pano natin ngayon. Hindi ka ba sa pwedeng lumabas na wala kang proteksyon, wala kang face mask, wala kang face shield at pag lumabas ka at may makasama ka lang, iba na iniisip mo baka may, may virus yung kasama mo o pag uwi mo sa bahay may virus ka na rin. Kaya nasa panahong tayo ngayon na huling araw na kung saan ay nagiging mas mapanganib ang sitwasyon natin. Kaya ang babala sa atin, mag at huwag kalabanin ng Panginoon. Sumunod tayo sa pangyayaring ito. Dapat tayo matuwa. Bakit po? Dahil natutupad ang hula. At pag natupad ng hula, ano ibig sabihin nito? Katotohanan ang mga sinasabi ng banal na kasulatan. Kung ating uunawain mga kapatid, ang buhay natin sa lupa ay napakiksilang para lang tayo bumibisita yung pag namatay ang isang tao para lang siya umalis na pag-alis siya ay eh, walang habang buhay na pag-alis. Kaya igugol natin ang ating panahon sa paglilingkod sa Panginoon kung nasa bahay lang tayo, araw-araw tayo manalangin, tumawag sa Diyos at magbasa ng Biblia dahil ito'y napakahalaga. anuman man mangyari sa atin, mawala man tayong biglaan, hindi natin nasahan, tayo'y tiyak at ligtas sa buhay na walang hanggan na siyang ibibigay ng ating dakilan Diyos at nagpagligtas. Walang iba kundi ang ating Panginoong Yeso Kristo. Manampalataya, magbabautismo tayo sa tamang pangalan sa pangalan ng Yeso Kristo, magsisi at manatili. Diyan po ay napakalaga sa panahon ngayon na kung saan ay napakapanganib. Purihin ang ating Panginoon at ito'y magsilbing aral at paalala sa inyo na ang nangyayaring ito ay noong pa naisulat. Hindi lang ito nagkataon o tsamba lang ang nangyari. Kundi ito'y nakatakda at nasa plano na ng dakilang Diyos na buhay. Kaya tayo magsipaghanda at gawin natin ang nais ng Panginoon ang kanyang kalooban na tayo maglingkod sa kanya, magbautismo sa pangalan ni Yesu Kristo at iba pang mga bagay na kinakailangan gawin upang tayo maligtas. At dito po aking winawakasan ang aking maiksi at munting mensahe na nawa ay buksan ng Diyos ang inyong pag ang inyong mga pag-iisip, ang inyong puso na magbalik loob sa Panginoon at manatili at magpakatatag sa kanyang kapangyarihan so magitan na kanyang banal na pangalan na Yesu Kristo. Siya porihi ng purihin ng Panginoon. Salamat po mga kapatid.